kakarating lang ni tita. Ano si tita? Ayan, si tita. Meron siyang balik kami. Balik kami. Kagaling niya lang ng Bicol sa probinsya. So ngayon guys, magluluto tayo ng, ayan o, kung alam nyo to. Basta nakikita nyo ba itong nakikita ko? Talbos ng kamuling kahoy. Napakasarap ito. So ang daming na lang tita at meron tayo itong gata. Itong gata guys, galing dito na to ha. Ayan, dito na namin ito. Kung galing pa ito sa Bicol ganito, ako sila. Kaya ngayon, bibili natin itong talbos ng kamuling kahoy! Tara! So ngayon guys, ihiwain na natin ito. Pwede ka pa. Oh, tatanggalin mo muna yung ulo. Pag natanggal mo na yung ulo, patay na. So, tanggal na yung ulo, di ba? Ilapit mo rin tayo. Yan. Ayan guys ganyan mo na yan, gagayatin mo yan. Sobrang nipis lang dapat. So, magpapalit ako ng kutsilyo kasi mukhang walang silbi to. Ito na guys. Itong kutsilyo na to guys, sponsor to. Joke lang. Sana all. Ihiwain mo na lang ganyan yan guys. Ayan. Dapat sobrang nipis lang. Tinanggal ba yung ulo? Pag tinanggal mo na yung ulo niya, naku, wala mong pag-asang mabuhay. Wala ng ulo. Ako lang din, wala rin ulo eh. Tulog pa ako. Sabi ko mag-ano na na. Magpaksi. Magana utong. Nasakyan mo? Ano. Kaya ila mo. At riyan berda. Sabi ako ko na ito ka ng tayo. Pero sana. Dahil init ang dala mo kaya. Parang sa kaya. Gago. Tapos gusto ka ko rin. Di ba malapit lang yung doon sa Munas. Baba daw ako sa Munas. Ikaw apa? Pagkalakarin mo ako. Ikaw mo sabi ko gravity mo. Diretso mo ko daw. Pero masakit mo na. Tama yun. Pinaikot-ikot ko siya doon. Diyan na baga nagagis sa may baba din daw. Tapos ang natin pa nga na nakasinig ko na Yung pang, ano namin, pang sahog. Ayan. What? Ayan. Galing din Bicol yan guys. Pinipita ni Tita. So kami ngayon, nandito pa rin. Patuloy pa rin kami sa paghihiwa. Ayan o. Patuloy pa rin kami sa paghihiwa. So guys, ayan, tapos na. So, Cassava. kaya mag-iit muna kami ni Tita. Ayan na guys. So, pinakuluan muna namin Tita. Ayan, may tubig yan guys. Papakuluan mo muna yan. Mga siguro 30 minutes. Ay, hindi rin. Mga 20 minutes lang. Basta kumulo na siya guys. Pag kumulo na siya, so, itatapon na natin yung tubig niya. Pwede natin ilagay yung pangalawang gata. Eto guys, naprito na natin yung isda. Naprito na ni Tita. Tapos dito yung mga gata natin. Unang gata, pangalawang gata. So, pag nakumulo na yon, itatapon yung tubig, pinagkuluan, tapos ito na ilalagay natin. Ito nang ilalagay natin na pangalawang gata. Okay. Iwanan natin ito guys sa sibuyas, tapos meron pa ditong bawang. Ito pala. Yan. Sakit sa mata. Grabe sibuyas. Nakakaiyak. Ganyan ba kapag iwan? Parang tinulad mo kay Rhea. Kay Rhea Pumasa. Tapos. Ulit. So guys, nag-iwan na rin ako ng sili guys. Ayan, di ko na pinakita. Kasi nga, para masarap yung gulay natin at may sili. Yes sir! Ayan guys, kumulo na. Yes sir!
Ayan na guys, so kung makikita nyo, kumulo na siya. Ayan guys, kung bakit pinapakuluan namin, kasi nga yung lagkit niyan, so baka maano tayo, maudong. Huwag ko nang tagalogin kung ano yung udong. Basta yun na yun. Ayan. Mga taga... Guys, may mali pala tayong nasabi kanina. So, ito palang isda natin. Hindi pala ito pang sahog. Ang isasahog natin, hipon. Ayan guys, ito hindi pang sahog yan. Hindi yan. Ito yung isasahog natin. Ayan. Huwag mo nang gupitin. Hawakan mo to. Tuturuan kita. Hindi mo gupit yan. Hindi. Oh, pag ganon. Ganito lang yan, oh. Oh, ayan. Anong gugupitin mo dyan? Oh, tapos ilagay mo sa isang lagyan. Sa kulay pink. Ming. So, lapit mo rito. Lapit mo, ipakita mo. Ayan, oh. Oh, inuhugot lang yan. Hindi mo na kailangan gupitin, oh. Guys, so, pinigaan na yan ni tita. Ready na tumingge. Ready nang luto niyan. So, ito na yung kawali. Tawag nito ang kaldero. Tao pang kaldero niyan. Marami yan guys, pang naluto yan, pag nalagyan ng gata. Yan. So, babalikan namin kayo mamaya pag iluto na yan. Yes, sir. Unang-una sa lahat, ito. Bad the first place. Ay, tama ba? English ba yun? Ito, guys, ito yung pangalawang gata natin. So, ito munang unang ilalagay natin. Lapit. Ay, lapit. Ba't ka galit? Yan. So, yun. Ayan na guys. Kumukulo na, so pinahalo pa ni tita. Parang mo si tita. So, ilalagay na natin yung asin. Asin ba talaga? Ilalagay tayo ng konting asin dito. Konti lang guys. Tapos maglagay din tayo ng paminta. Lagay ko tira. Paminta. Yan. Tapos lagyan natin ng magic na masarap pa. Magic sarap. Giling-giling. Lagyan natin yung butas. Yun eh. Yan. Magic sarap. So, pagkatapos ng magic sarap, ilagay na namin yung ating mga swake. So, lapit mo na. Lapit mo na. Yan. Swake. Yun. Yes. Sarap. Suabe. So, antayin natin ulit maging kulay pink. Pag naging sileni na yan. Yan. O, konti-konti yan guys. Magpipink yan. Makikita nyo yan. O. Ayan. O, diba? Nakikita nyo? Nagiging siyang pink. Orange. Pink. Orange. O, magiging pink yan. Itutok mo masyado. Ayan. So, pag naging pink na yan guys, ito na yan. Diba? Ayan guys, sabay mo lang yan magkulo. So guys, kumulo na siya guys. So, ito na yung time. Ito na yung pagkakataon para ilagay natin yung gulay. Diba? Ito na makulay. Tulak mo. So guys, pag ganyan, kaantayin na lang natin yung siya lumambot ng bambot ng haluin natin. Yan guys, yung pangalawang gata pangalawang gata na yan. So, antayin na lang natin yan guys, kumulo. Balikan natin siya mamaya pag kumulo na.
Bumawas yung tubig niya para mailagay natin yung unang gata. Yes, sir! So, yan na guys. Dapat medyo wala na siya talagang sabaw para mailagay na natin yung unang gata. Para mas masarap. Lalagay na natin to unang gata. Yes! Lapit, cameraman. Yan, may cameraman na tayo ngayon. Nagkaan na tayo. Kita mo, i-focus mo sa gulay, sa gulay, sa gulay. Ay, Ito yung pangalawang gata, yan, yan. Focus mo lang siya sa gulay. Kita niyo ba yung guys? Paano ang sarap? Sarap talaga. Grabe. Yan guys, so ipailalim lang natin, so huwag natin haluin. Yan. Tusok-tusukin lang natin siya. Yes. Yan. Ganyan-ganyan lang. Tapos gitna mo yung dapat igitna. Yan. Okay. So, antayin na lang natin sa guys mamaya. Ito na yan mamaya. Yes. Okay na yan. So ngayon guys, kumukulo na siya. Tingnan mo, lapit. Ayan, kumukulo na. So, dapat tusok-tusukin mo lang yan. Nakikita ba? Ayan, tusok-tusukin mo lang siya. Ngayon, titikman natin kung tama na yung timpla. Pag tama na yung timpla niya, naantay na lang siya natin mawala yung niya, yung sabaw niya. So, tikman natin ngayon kung okay yung lasa. Kulang pa talaga. Medyo may kulang pa. Lagyan natin ito. Kulang pa. Lagyan natin na yung asin. Up! Kunti lang. Tapos, whoop! Up! Nakalitan ba yan? Oh, So, lagyan din natin ng konti paminta. Ito yung paminta natin guys. Ayan, napakarami diba? Mayaman kami. Joke lang. So, kuha tayo ng paminta. Ayan. Sarap pag maraming paminta. Ayan. So, ganun-ganun lang paglagay ko ng paminta. Ayan. Ilalagay ko lang sa kutsara. Ganun-ganun. Hanggang sa mawala. Hanggang sa mawala. Susukin mo lang yan. Ayan. Wala na yung paminta. Ayan. Yes, sir. Ngayon, titikman ko na yan kung okay na siya. Okay. Tignan natin. Woo! Ang gulat yung camera man, oh. Ayos, no? Anong pangalan nyo? wait a minute. Anong pangalan nyo? Who are you? Nakalimutan ko, ah. Sobrang suwabe. Ang sarap. Yes, sir. Okay na to. Pag masarap na, parang ako na yun. Ayan. Ayan na siya. So, antay na lang natin siya, guys, na pakuluin pa natin siya, guys. Tapos, pag kumulo na siya, medyo nagmamantika na. Ayan, okay na yan. Yes, sir. Na, guys. Akala nyo, hipon lang dalang dito at saka gulay at isda. Meron din tayo ditong pili. Yan, oh. May pangalan pa yun, oh. Araw. Yay, sa akin yata. Ito kasi parang lumiwanag. Hi, yes. Meron pa siyang hipon, guys. Pinadala ni Lola. Tapos ni Lolo yung hipon. Nasa ref na kasi, syempre, para sa susunod naman, para hindi masira, nilagay namin sa ref. Ayan. Salamat, Lola, sa padala mo na pili. Thank you. At sa isda, hipon. Thank you. Ayan pala, meron dito si Tita Presi. Ayan. Tapos ito, ibibigay namin dun sa pwesto, yung may-ari ng pwesto. Tapos ito, dito sa bahay. O, meron pa tayong isa, tinago namin kasi baka may bisita, humingi. Joke lang. Joke lang yan, guys, ha. So, ayan, titikman natin tong isa. Itong sa akin, titikman natin. Bubuksan ko na. Ang akin, ayan, pangalan ko yun, ha. Araw.
akin lang to araw eh. Kasi Angie. Joke lang. Ayan, nagdali natin ito ngayon. Ulit mo na. Lagyan natin dito. Tapos dito po natin. Masarap. Ito galing Bicol. Piling-pili talaga siya. Kita niyo ba yan? Ay, sobrang sarap. Tignan natin. Sarap. Grabe. Cameraman. Sarap. Ano yan? Ito. Ito yung babalik natin. Para hindi alata na bawas. Mamaya ito papalit-palit ko yan. It's ang ating gulay. Sobrang sarap guys. Promise. Pag natikman nyo to baka makakalimutan nyo talaga yung pangalan nyo. Baka siyempre may lechon. Tapos ito talagang kakainin nyo eh. Sobrang sarap nito. Promise. Mga taga Bicol alam yan. So siguro sa ibang probinsya alam din yung gantong gulay. Pero sa amin talaga sa Bicol talaga ito kilala tong gulay na to. So dito sa Quezon City wala akong nakikitang ganito kasi nga hindi nila to kilala. So ayan. Tingnan nyo naman yung excuse me po. Tingnan nyo naman guys yung yung hipon nyo. Sobrang dami yung sahog. Sarap. Mamaya guys, update ko kayo at imumukbang ko to. Yes. Basta guys, luto na yan. Guys, luto na yung gulay natin. Tinikman ko na rin. Sobrang okay na. Sarap. Ayan guys. Ito na guys yung niluto namin. So dito na kami sa tindahan. Ayan. Sa tahian. Sa damitan. Ayan. Ayan ko. Nananahi. So ito yung gulay guys na niluto namin kanina. Yung iba guys, syempre pinamigay na rin namin. Para share your blessing. Ayan. Oh, sobrang sarap. Napakainit pa. Suwabi pa rin mama. Ayan guys. So syempre, dala ko yung pili ko. Pili ko, diyan ka muna sa tabi ng makina. Ayan, lagay ko dyan sa tabi. Wow. So guys, mumukbang na tayo. Ayan, nagpasalamat na ako lama. Kanina pa yan. Yeah. Ayan guys, oh. Ayan, mga isda niyan. Galing sa baklad namin. Dala ng lola ko. Lola Merlin.